Hi guys! Welcome back to my channel! For today's vlog, gagawa tayo ng DIY egg face mask. Una, handa muna natin yung mga kakailanganin natin. So, ito na nga po. Kailangan natin ng itlog. Dahil itong pinaka-main na kailangan natin. And, malinis na lagayan. Kahit ano, pwede na. So, ito yung sa akin. And of course, tissue. Kailangan din po natin ng brush. Kahit anong brush. So, ito lang yung nakita ko kaya pwede na to. Ano nga ba makukuha nating benefits sa paggawa ng face mask gamit ang itlog? So, dahil di tayo professional, nag-research lang din ako. Ito yung mga makukuha nating benefits. So, let's start. Gawa na tayo. Okay, pwede na siya sa ulo. Char. So, kumuha pa ako ng isang mangkok and tsara, gagamitin din natin siya. Maglalagyan ko ng egg yolk mamaya. So, ito na nga. So, ito mamaya, ipiprito ko siya para ng ulam. Haha. So, ayan. Ito lang po yung kailangan natin, egg white. So, haluin lang natin ng konti. Ayan. Then, kailangan natin tissue. So, apply na tayo. First layer muna. So, kailangan na natin ng tissue. Second layer. Ang kulit niya ito. So, that's it. Hintay lang natin siyang matuyo. A few minutes later. So, ayan. Lapit na ako sa inyo. Para maging close tayo. Kung gusto nyo lang. So, yun na nga guys. Hindi ako masyadong mapagsalita kasi sumisikip ang mukha ko. Ayan. So, ito na nga guys. Sa mga nagtitipid yan, may re-recommend ako talaga yung DIY egg face mask. Kasi napaka-affordable niya sa halagang 8 pesos. Makakabili ka na. And, bukod pa dyan, all naturals lang siya. So, yan. Tuyo na siya.
Pipil na natin. Okay. Oh. Oh. Ang ganda niya, feeling ko pumino yung mukha ko. So ito guys, user na rin ako nito. Gumagamit na talaga ako before. And maganda talaga siya sa mukha. So, ayan. So, hilamusan ko na lang siya mamaya. So, ayan na nga po. So, yun na nga guys. Maraming salamat sa panonood. So, ito na nga po pala yung mga nagpapashout.